Hi guys, masong adlaw yung tanan. Ako ra dari sa tindahan na biling kaning lakaw si Limwil. Nagpasensiyo siya. Tawa na siya kasukli. Kaulihan na siya bubuhon. Ipulan ako dari sa Manila. Ngaliwares, samok. Dito ko na dari sa Manila ang pagyo. Ganapan tag pag-abri ng tindahan at tingara may kay agawas. Napuno sa basura. Grabe, ganun naghama. Nalaipon gado ko paggawas na kay arang bawo akadyo. Diyan puro sa mga langaw. Maglibog-lay ko sa mga tao kay bawa man sila nga dari tindahan dahil nakabuta nga mix litson manok. Ninja, nganong ilang butangan o basura. Na di mo tayo basurahan dari tindahan man. Napuno lagi dari sa gawas ganiha kay lakon ko. Kaya naglibot dyan nagbasura, grabe naghana. Sa aglangaw po, grabe naghana ka-adyo. Sang larang ko ngana. Kaya dito ba sa buhol, lara kahindo ka-adyo, pers ko. Diyan sa una po, nagpud sa umiog San Juan City. Dito, hindo po. Lahi pag ilang pamaagi sa pagkuha sa basura dito kay kung naana ang truck, ana pa po di gawas lagi mong basura. Dari kay lahi magilang pamaagi. Kaya bisan, wapay truck. Hala, tampuok pas mga basura, tampuok na. Diha aras November 1 sila mo sige pamadleng. Kaya naalagi mga tao nga maglabay. Inangin mo na ato dahil labay. Jadi hapon patuo. Maglibog ko sa mga tao. Ay dari sa among gipistuhan. Tagsara may maglabay o basura nga taga-dari. Ag maglabay o basura taga-ladjuman. Pagkat lego ng buntag kapag gawas na ho, mamon siya nakit kan nga. Grabe ka sa lihanag basura. Ag kilid sa litsunan, dislimul makaabri. Kaya kilid, puno po sa basura. Dislimul makaagi dito. Kaya dighanay basura gi tambak sa kilid. Yung pa ito litsunan o. Naramdaman na yung suga. Dari butang sa. Isa pa ka ng pasensyo rin. Mauto ganahang buntag, dugay si Limul dari nakaabri. Diha na ni sa giabrihan pag nahipos tag mga basura. Luoy gali sa kalaki nga naghipos sa basura kay nasamad. Kaya nakatunob si Zaghait, hani katuno kasama si Zagtiil, grabe ra sa dugo. Sa gabi mo bantay ko dari sa gawas. Batangan og karatula dari sa gawas sa gabi, bawal magtapon ng basura. Multa 5,000 pesos. Ay mahadag naman na sila mo labay kay makamulta sila 5,000. Agabang tao murang nagkaminus tapod. Kaya bawa sila nga tindahan din dari ilang tamakan og mga basura. Muli na ko sa Montelo pa o mapuhon. Kaya mas stress ko ug ari ko magpirmi. Nikalit raman di kay ngani. Kadtong bago ko nang abot dari das July. Wa pa may mga basura gi panglabay dari. Ilang mo na bahala dari kay muli na ko sa Muntinlupa siya na pa yung mga tus barangay. Kaya ro makaibaw tong taga barangay nga ingana. Ngila na maglabay o basura sa tindahan o pagkaon. Mailan na napuhon o kinsa silang digdamhog o basura dari. Pwede raman tapos otoras unahan. Nganong araw man sa dipit-pit sa litsunan. Madugali kay kuha gani ha. Buwa pa kay kuha gani ha.
Diyan tas limol makatinda ka ro. Sarado ang taas siya. Kung napatong mga basura ganang untag, dito ba katinda? Kay grabing baho ang adyo. Ang basura diha patos November 1. Pero di pa ingog ang naghana ka adyo. Dito ras unahan. Gamay ra. Latingara mo may pagkabuntag kay grabe na gasang naghana. Sila mo na high blood. Ako po na high blood ko. Kasaray solusyon na ni. Buat tutut sa barangay. May baon tong taga barangay. Angay sa direklamo. Kaya arong katagang. Kaya di na sila ireklamo. Magsige maghapon naglabay o basura. Grabe rabi sa mga bahuka. Sa ilang paglabay o basura, mura din sila nagkaminos. Kaya dito sa unahan luag pa. Ganong darin sa tengah sa putahan, ibutang, darin sa kilid, nalagana. Salamat sa Ginoo kay gikuha ang basura ganiha. Tagalang po nila mulugtip itong nagkuha o basura kay di ba na po ilalim ng ilang trabaho. Arang buha ka adyo ilang panghaputon. Nakatulog po. Karoon ka po kamata nga ngit-ngit na. Kung bati man dahil hapos limuil. Bisa nung di napakarat basura. Daghan maghapoy na malit. Ha? Diya? Nagwapo. Gising kay ang pababa, ang pataas. Ang pataas, pababa. Bisig man naman na kang basura. Dan nanapoy ng labay ron. Ay, nabay mga bata. Naglabay na pod. Ay, nabay mga bata. Ay, boss. Ano, boss? Ano? Ilan boss? Dalawa? Okay. Kami lang. Ang tawag ka? Iyo pa ng dugangan. Sa mata mong biyahe o nga. Yung kung hatad sa Muntinlupa. Riksado. Ha? Ano riksado? Di na ka makabari. Okay ka? Marami kami. Magbantay kung tayo maglaboy. Basura na rin gawas. Stop daw nung maliit. Karate, gue. Karate. Wala yung mga iwan. Dati wala nang ulam. Pag malaking hiwa, wala nang wa. Wala nang iwan ha. Nyari pakpak may hindi mo sinutol ay Yung maliitan mo. meron na rin parang diwata rito, bedroom ah. Oh, diwata, Paris yan. Pero hindi pwede dahil yung mga high tayo. Baka mayari, paano natin yan? Baka yan eh. Baka yung Ano, mataba. Mataba. yung sibo na siguro yan. Saan? Ah, yung si ano, malapit sa amin. Saan sa iyo kuya? Doon mo sa Black Living. Abrak tulungan ko na sila, mga wala. Eh, doon lang